Kapag naubos ko ito guys, may premium ako galing kay Ma'am Shitty. Ito guys. Ito guys. Dito natin nalagay guys. Premium yan ni Nits guys. Ako walang premium. Go! Halos 1,000. Yeah! Nasihinat! Tapos na ba kasi kuha ng ito yung halang na ba kayo? Uy, daang kaya mo kag 1,000 mo iso. Guys, ang premium. Nak mo siya. Nya, og murot ko ni. Ihatag na nimo 1,000 ako. Nits ang kanyang ngalan, YouTube channel niya ay Tinchan. Sa kulit at tawa niya, siguradong problema mo'y malilimutan. Sa laban sa inaksyon, no? Hey, what's up mga meg? Welcome or welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting! For today's video, magmumukbang Korean spicy noodles challenge. Mukbang na naman tayo! Magko-Korean spicy noodles challenge. Mukbang na naman tayo. Let's go guys, so wait lang. So hello guys. So, akong kalibugan ron guys. Kay unsay pangalan ani? Buldak. Bakit pink yung pinili mo? Kasi favorite color to is Dahil black pink. pink. Black pink in your area. Ako Magkano na ba yung premium nga mo? Yes, $1,000. Hey, what's up mga meg? So, karon guys, Luto na. luto na among kuan ramen. Yeah. So, let's go! So, let's go. Pakita muna natin yung mga pagkain natin. Yes, meron din kaming chocolate at ice cream. Wait muna guys. Montage pa. So, guys, naluto na guys. So, mauni ako guys. Pink guys. And kang tito ining kay, ipakita imo to yun. So, Kay black guys, kay iya. black. So, pag naubos mo yan sa'yo, Meron akong 1,000 at kapag naubos ko ito guys, may premium ako galing kay Ma'am Shitty. ito guys. Ito guys. Dito natin nalagay guys. Premium yan ni Nits guys. Ako walang premium. Saan na nimo ang 1K? Isuod sa kong alkansiya. Tanan Magbilin ka guwan. 100. para Para nasag ko mapalit-palit. Kinama ko 25 guys ako ang pitaka. Okay, let's go. So, nasa siya ice cream guys ko. Yes. Sinyaghangan siya. Nagdami to bugnaw na apod may mga Toblerone nga gagmay, mga Hershey o kanang gummies and Skittle Okay. and Kinder. Ano guys? So, sasama muna ako sa kanya guys para hindi ma-meet 4 kids. Let's go! So, iukay na namin. La, I'm Nag-akin siya guys kasi buto pa ako ng sudan kanina eh. Ikaw na pala mag-ukay sa ako. Ikaw. So guys, kanina guys, ay pumunta kami doon sa kumain kami na to sa Lubuwa at bumili kami ng mga party needs. So mag-ano muna ako ng chocolate guys, andang. Dungan ta, uy! Unang subo. 1, 2, 3, go!
Inom kong tubig! Ah. Anak ko lang yung Blackpink. Blackpink. So guys, first time namin dalawang Tito Ining kakain ito guys. Aya? Taong-taong kakulit. Ano may itlog o sunog guys? Palihog ko ito ina. Kalawang subo. Yeah. Pagkalamang subo guys. Halos 1,000. Yeah. Ay, nakataas. Grabe. Walang subo. Dalawang subo. 1, 2, 3. Sobrang anghang talaga guys. Kaya ba yan? Parang ni sa 1,000 guys. So guys, before ako susubo ulit guys, shout out ko muna yung mga nagbibigay sa akin ng para sa birthday pakal ko. Yama sa Felix from Canada. Ate Aris Dakay. Ito yung Kilumags TV. Sir July Paonel. Ate Daya from California. Kuya Neil Tinker 07 and Ate Jeneline de la Cruz. And Ate Tata Maramita. So thank you so much sa inyong lahat guys. Nagsisisi talaga ako na nagmumukbang ako nito guys. Nagsisisi talaga ako na nagmumukbang ako nito kasi mamatay ako sa kaanghang. Kailangan ko to. Let's go. Para sa 1,000. Unan ako sa'yo. Kay the Uy, bird. uy, bahalag. Kung naghurot kang Tito Ining makina, basta mahurot yun ko na eh. Damar nga, magdugay-dugay ka. The bird. Damar yan. Wala sana ko, lapit na hurot. Ikatatlong subo ka pa to guys. Hang kayo mo? May ko itlog ka nyo eh. Oh,
Tabang guys. What? Nasihinat. Hindi ko na kaya guys, pero kakayanin ko to para sa 5,000. Para sa 100,000. So guys. Ano? Hala, uy, ginahan siya, mamuhilak siya, di nun siya mukaunan. Oh! Hilak yan. Ang daya. Guys, tabang guys. Nabulog. Sana ulhurot na. Ano guys? Guys, ito ending ko yung nag-quiz ani guys. Aduh. Tabang. Si Kansay man ako ni kaog halak pero kanigid akong nakaon nga perting halanga. 3,000 years later. Ilang pinalinak. Biyak ko eh. Guys, ang giingon ganihan na twinning guys na di pahurot ang sus, iyag yung gihurot ang sus guys. Challenge na. So guys. Hello guys, I'm Tigaan back. ang tawsan, guys. Ito recover ako guys. Ay. Daog di ka. Akong gikuha ang 1,000 kinataga. Sabi ko daog ka. Apa? Ada kalau isu apa di udara dah. Yeah. So guys, shoutout ko uli yun. Ay guys, meron akong nakalimutan kanina Guys. guys. Balik na to tanan. So, again guys, meron akong isa-shoutout na bago ko to isusubo guys, meron muna akong isa-shoutout na babalikin ko tong shoutout yung mga nag-sponsor sa akin sa sa birthday ko. Yeah. And thank you Auntie Amaso Felix from Canada and Ate Daya from California and Sir Julo Mags TV, Sir Gilbert Magura and Si Julie Paulin. Sir July Paunel, Ate General de la Cruz, Kuya Neil Tinker, Ate Shirley Ribunaw, Ate Tata Maramita and for my dress and shoes Auntie Ama and Ate Aris Dakay. Go go go, Ate Nitch, go go go. Boy Tapang. Girl tapang. Girl.
basta magdugay-dugay ka og fugit. Hango siya good. One, two, three, go! Astig, guy. Nagbubanak. Unsa? Tubig! Let's go. Let's go. Go at it. Go at it. Water. Dami mo na inom ng water girl ah. Tubig pa! Magkano yun? Tubig pa! You're so beautiful. You cry. Ay! Tubig pa to yun eh. Ano? Ngayon na. Kaya pa ba hindi na? Kali oh, hindi dyan. Kaya makaulitang niyan. Kali. Kaya pa ba? Ayun, yung flavor. Tapos na ba kasi kuha na nito yung halang na ba kayo? Iwan ako sa kalapit. Wala ko. Tapos na kayo. Naog ko rin siya gyapon ng 1,000. Ha? Hilang na guys. Hilang. Huy, daog gyapon kag 1,000 mo iso. Guys, ang premium. Sige guys, ang premium hatag na to. Here's your prize. Dun-dun-dun-dun-dun. Yay! So, pabuto sa nato siya guys para makababay siya. Later. Ay, nandito na siya ulit siya teenage guys. Kapalik na ka. Naka-recover na siya sa iyang. Ayaw mo na nito. Ha? Isang subo pa. Ya, unsa naman itong hato nun? Sige, sa mo na. Di sa amin magbabay guys. Amo sa ning ipatilaw na Ma'am si Mars. Let's go. Okay. Ano yun? Ikaw sa una. Hilang Pizza na. galing layo dito. Kata nang halang kayo no? Dili man. Ako ka na ganit? Happy birthday, Tatay Liboy! Oh, gay ko pagbandit ka. Mama Messi! Mama Messi! Ang saman bera, no? Saan naman sila Happy na ba? birthday, Mersa! Niya halang. Ay, yan ang naka-1,000 mo kang naman na ni Muhta. Nuluya Nya. mama, kaninak mo siya. Nya, og marot ko ni. Ihatag na ni mo 1,000 ako. Lamay bang good siya. Okay, I dare you. Ano mo kung 1,000? 100. Uy, Ako, 100 be. sige na. 50. Paita mama. Sige na. Niya lang. Magkano ibibigay mo sa akin? Hala, kung saan ako magkaon, naghihurot naman sa mga Piso lang, piso. tarang ba? Okay, bow. Magkano ibibigay mo sa akin pag na, ano ko? Sod na ko ni sa akong alkansiya, uy. Charo. Gay ko, anak gang. Dumaan na lang ko. Hindi na ba? Pila? 8 kayo Tagalas. 8 man minimo. Pukawon. Ha? 100 lang. Gamaya, 100. Ahangay. Halang.
Kita sa tunlan, oy. Ako gani, sigog, inom mo tubig, digit ba wagtang? Murag nasunog ako tunlan. Ay, nabang. Naku, 1,000. Tagaan na lang ka. Tagaan na lang ka. Hala, ay na ninyo, gutda, ay na, para ba si kuya? Na, basta halangan, na, wala 100. Sa'yo pumili na ko. Inya na, kuya ka. Yeah, Atong now, ana ha? reaction ni mo. Reaksyon ako. Na ako'y kwarta ni. Wa, uy. Daghan na naglawi ang tukan. That's spicy. Ako hila ko dito ka hang ko. Hang ko na ganyan. Thank you. Harot na. So guys, ako ihatag ni Ma'am Shimers ang 100 ani guys. So magbabay nami guys. Kung saan mo na feel? Halang kay guys. So di na gid ako makaya. So for today's video, ingat kayo palagi. God bless you all. And I thank you. Ah.